Hello everyone, it's me again, Burntam, DWTV, panibagong araw at panibagong vlog. Uli mga kadeway, basic guide ulit tayo, basic tutorial para sa Euro Griffin 180 natin kay Black Mamba. Sa mga nagtatanong, boss, ano pwedeng gawin? Bakit mahina yung ilaw natin? Okay, inuulit ko po, yung ilaw po ng Griffin natin sa low, yung low beam po niya, hindi naman po mahina. Kailangan mo lang po ng kunting tweaks or diskarte. Yung high natin, walang duda, malakas po talaga yan. Kasi kaya nga po high beam, diba? So sa mga nagtatanong, ito na po, sa mga nagpapabati, nakalimutan ko na yung mga pangalan ninyo, pero batiin ko na kayo lahat. Shout out to all sa lahat ng subscribers at followers natin. Tara, paturo ko sa inyo para lumakas yung ilaw nyo, yung low beam. Tara dito. Yaman lang din ang pinaklas natin to. May ginagawa kasi tayo dito na kakabit tayo ng wirings ng busina. Ito mga katibay, dito ka. Para pakita natin. Okay? Ngayon, bago pala natin makalimutan, shoutout natin. Siyempre, huwag natin kalimutan, videographer natin, Analos Vlog, paki-subscribe sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page niya. Yan, mga katibay. Taran! Ito lang po ang ina-adjust para lumakas yung ilaw natin, yung buga ng ilaw natin. Yan, oh. Adjuster po yan. Pwede mong taasan, pwede mong babaan. Okay? So, itong ilaw mo dito, yung projector natin, aangat yan. Parang ganyan, no? Aangat siya pa ganyan, pababa, pataas. Okay? Same lang sa sasakyan. Oo, same lang din po sa sasakyan o sa ibang motor. Ito. Counterclockwise or clockwise. Yung sukat nito ay size 10. Yan. Gamit kayo ng size 10 mm. Pwede mong adjustan yan. Okay? Pero mas maganda to, na gawin to sa gabi. Itapat nyo sa pader. Okay? Yung distance, mga ilang meters? Mga 1. Mga 3 to 5 meters. Okay? Yung low beam, dapat hindi tataas sa waist. Oo, sa waist. Okay? Kasi para hindi nakakasilaw, huwag kang kamote. Okay? Dapat yan lang. Okay? Take note yun na, dapat hindi lalampas sa waist o sa belt. Huwag naman sa baba ng tuhod kasi masyado nang mababa yun. O, diba? Para mas malakas yung buga. Pero pagka kulang pa rin talaga, ito ang solusyon, MDL. Okay? So sa mga nagtatanong kung paano adjustan or kung may adjuster ba tong headlight ng Griffin 180 natin, meron po. Inuulit ko po, andito po yung location ng adjuster ng ilaw po natin. Projector na po yan. Yung ilaw natin, low beam natin, 2 projector. Yung high beam natin, 6 na projector type po yan. 6 po yan. Pakita natin. Yan. Low beam po natin, 1 and 2. Malalaki. Yung high beam po natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 po yan na LED type. Okay? Tapos ito yung park light natin. Yan. Sa mga nagtatanong, pwede nyo palitan to ng running light. Yung magpa-flasher kayo, pwedeng pagsabayin to. Pag magpa-flasher to, pwede dito. Palitan mo lang ng LED type, yung running light. So yan, hoping na nasagot ko yung mga katanungan yung mga kadeway kung paano po i-adjust o palakasin yung headlight natin, yung vision, pwedeng itaas. Ayun, nasagot ko na. Dito sa HPT, natuto ko na, nakatipid ka pa. Dahil sa HPT, sharing is caring. So yan, maraming salamat. To God be the glory and Burntam. Signing off.